Magandang araw po. Sa araw na to, magluluto po tayo ng ginisang suso. To start, tanggalin po natin yung puwitan ng suso. Isa-isa. Medyo mabusising trabaho lang ito. Pero mas maigi itong gawin, lalo na kapag hindi ka gagamit ng stick at madali itong sipsipin, ilabas yung laman mula sa shell. Pag natapos po itong tanggalan isa-isa, maiging hugasan po ito mabuti nang sa ganon hindi maglasa yung putik doon sa ating lulutuin. Ang iluluto po kasi natin ay ginisa. So habang nililinis ang ating suso sa kabilang kawali, ang ginagawa naman natin, igigisa na natin ang ating sauce. So meron tayo dito ginisang kamatis na may bagoong. Pasensya na po, hindi na natin napakita yung paggawa ng sauce, pero ginigisa lamang po ito sa mantika, bawang, luya, sibuyas, kamatis, bagoong, at naglagay po tayo ng nilagang kamote, isang basong tubig. Umpisahan na natin ang ating pagluluto. Lagay tayo ng mantika. Saka naman natin isunod ang bawang. Hintayin lang natin itong mag-brown. And then ang luya. Halo-haluin natin ito. Isunod naman natin ang sibuyas. Then ilagay na natin ang ating mga suso. Haluin natin itong mabuti. Ngayon naman, isunod na natin ang ating sauce. Haluin natin itong mabuti. Ngayon naman, maglagay tayo ng isang basong tubig para sa kanyang sabaw. And then, takpan po natin ito at maghintay tayo ng 10 minuto para kumulo. Ayan, kumukulo na. Ang sikreto po ng suso, lalo na pag hindi natanggalan ng puwitan, kailangan hindi siya ma-overcook para hindi mahirap ilabas ang laman mula sa shell.
Tikman na natin. So, ang titikim po ay ang aking anak, si Rick Angelo. Okay. So, okay na daw po sa kanyang panlasa. So, ready to serve na po ang ating ginisang suso. Sana po nag-enjoy kayo sa ating video. Maraming salamat po sa panonood. God bless us all.